Hello! Welcome! We're back! Jamuchie is back. At ngayon, ang i-unbox natin ay ang ating Predator Gaming Chair LP8103. Social, diba? Pero bago tayo magsimula sa unboxing, magpapa-shoutout muna tayo. Okay, so may listahan ako dito. So, I'd like to shout out RC, Chris, and Nate. Hello, Anyang! Thank you for watching and for subscribing sa ating channel. At the same time, would like to take this opportunity to greet happy birthday Billy at saka kay Ray Amiel. Happy birthday! At saka syempre, thank you kanina kay Showbit, kay Raxis na kasama namin mag-grocery at at the same time, mag-pick up ng ating gaming chair. Okay, so tapos na ating mga pa-shoutout and everything. So, let's get started. So, ano bang storya dito sa gaming chair na to? So, itong gaming chair na to ang rason kung bakit napayagan siyang bumili ng bagong laptop, okay? Kasi kasama siya dun sa Predator na laptop na binili niya. May kasamang gaming chair. So, dahil naging libre to, so parang nakatipid kami ng 10,000, diba? Kasi kasama na siya libre. Tapos, binili namin siya ng mga June nung nag-GCQ, kunyari ang Cebu. So, nag-open yung mall. So, binili na namin. And then, ngayon lang siya dumating, yung gaming chair na libre. Pero at least, iba, meron na timing. So, yun. Let's start opening the box. Bukas natin ng box. Ito yung ating makikita. Predator Gaming Chair Instruction Guide. At syempre, mga walang kamatayan na mga screw at saka yung mga pang-ikot-ikot natin. Okay? So, silipin ba natin ano pa yung mga laman dito? Ay, nako. Sa mga panahon ngayon, parang naiisip ko, sayang maganda lahat ito pang prop sa Halloween party. Oh. So, ito yung sa armrest. So, i-set aside natin siya. Ito, dodrawingan ito. Oh, di ba? Nakakamiss naman eh. Ano pa to? Medyo mabigat na to. Mukhang, kailangan ko ng tulong sa sarili ko. Alright, so ito yung pang-whip. Okay. At saka, ito naman yung ating pang-likod. Wow, ang saya naman. So, at least, medyo less time na ako magmamassage kay Jumper kasi hindi nasasakit siguro yung likod niya nito. Ano? Right, ano ba yung ano pa natin dito? Okay. So, yung ating paa ay yung parang si Patrick Star. And, ano pa ba mga laman? So, what is this? Yung pang ganon-ganon. Para kung gusto mong mag-keme. And, mga bilog-bilog. Ito yung gulong. May spare? Oh. Hindi kasi 5. Minsan hindi nagpapabasa. Hindi natingin. At saka may mabigat. May mystery item. Sige, buksan natin yung mystery item. Hey, saan na yung gunting ko? Ayun. Alright, so ito yung ating mystery item. Okay. So, diba? Ang galing ko ba? Improving na. Marunong na ako magbukas. Okay. Okay, so ang mystery item natin ay ito. Ano yan? Charan! So ito yung connector natin, yung ganyan-ganyan. Tingnan natin. So, let's start building!
dito sa armrest na to kasi hindi pumapasok yung screw. So, kaya siguro nilibre to ng Predator kasi may sira yung yung screw hindi match. Pero to, tinatry namin siyang ipasok pa. So, yun lang. Finally! Natapos din! So, nagtagal kami. Sa kwento ko sa kanina. Dito sa may arm, kasi kanina pa kami ikot na ikot tayo pumasok. May certain angle pala siya. Nag-google na nga kami. Kung na nga sana siyang isauli at ibalik dun sa binilhan namin eh. Pero dahil nga libre to, so ang dami inisip. But anywho, patience is a virtue daw. Huwag daw kayo dahil sa akin walang pasensya. So, natapos din. So, kamusta naman ang verdict mo dito sa bago mong upuan? Alright! Ano yung all rights? Maganda? Pwede dito na, akin na lang to? Hindi. So, anywho, so maganda to, so worth it. So, ang suggestion na tipid tip si Jambert is siguro kung bibili kayo ng laptop, make sure nyo na yung may kasama na rin siyang bundle na may kasamang gaming chair para lang at least, diba, one less thing to worry. And at the same time, mura na rin siya. So, yun lang po ang aking masasuggest. So, maganda to, tinan mo parang, medyo matigas-tigas din siya. And, okay ito, may pang ganon-ganon. So, yun. Goodbye siya. So, annyeong!